Masarap! Putangin na masarap! Gusto ba? Ano y***? O bakit? Ayos naman na! Mukha ba akong aso? Mukha lang, pero di ako aso. So yo, what's up? Nandito na mga nakot. Nagbabalik ang inyong lingkod, Tol Katol. At ngayon, mapaprank tayo. At ipaprank natin sila ng Coco Crunch. Pero ang bibigay ko sa kanila, dog food lang naman. Yo. So yun guys, eto na ang ating Coco Crunch at eto ang ating gatas. Ilalagay na natin guys. At ito ang ating karumal-dumal na gagawin. Dog food. Dito sa isa. Dog food. Ang sarap. Oh no. Nasa atin eh. At eto na guys, itatabi muna natin tong dog food. Tapos pag humingi sila, ito yung bibigay natin. Pero patitikimin natin sila ng Coco Crunch. Ito kaya ang dog food, titikman natin guys. Oh no! Apa, para sa kanila to! So ayun guys, tatawagin na natin si Tolbu, ang unang bibigtamayin natin. Hello, Tol. O Tol! Tol, dito Tol! Merienda tayo! Ano na? May merienda dito, Coco Crunch. Hindi ko maubos, ang dami. Hindi ko maubos, ang dami. Coco Crunch, dito. Oo nga, ano nga yan? Coco Crunch. Coco Crunch? Oo, dito. Punta ka dito. Legit yan, Tol, ah. Oo, Tol. Masarap to, Tol. Bisa mo, hindi ko maubos. Sandali, bibis lang ako. Sige, Tol, tingin kita. Oo, sige, sige. Bisa mo, ha? Oo. Ayun na, guys. Pupunta na siya. Oh, napatawag ka. Ano yan? Merienda, Coco Crunch. Ha? Sarap, Coco Crunch. Kumakain ka niyan? Baka musal lang yan eh. Tingnan mo. Masarap kaya itong... Sarap. Sarap. Kaya ba? Tako mo no? Tinawag ka. Hindi, may ginawa ko sa'yo. Yan yan? Coco Crunch. Parang ba? Na? Tigisa daw. Parang gusto ko yan. Bagong labas. Ha? Bagong labas na Coco Crunch. Bagong labas to? Caramel flavor. Sarap, Tol. Sarap. Tangina mo, baboy. Lasang ano? Langya. Ano daw, sarap? Langya. Gusto mo agad eh. Oo. Oh, oh, oh. Tawagin mo si Bang Ruben. Ben, Siya, papakainin natin. sakto. Nakita ko siya kanina doon. Gusto mo, Tabi tawagin mo muna, siyempre. Tawagin ko na. Tawagin mo na. Gusto mo? Ganti rin. Ayun guys. Nakita natin si Mang Ruben doon. Tara. Kita natin. Para makaganti naman ako. Ruben! Hey, what's up, boy? Tara, may merienda doon. Sa ano? Kakain ko lang. Station natin. Tara, pangimagas nga eh. Tol, eto, Tol, Tol, si merienda Ruben, mo. eto. Merienda ka Oh, muna. sabi ko sa kanya, Kakain ko food lang trip eh. muna tayo. Masarap Hindi, to, pangimagas. Coco Crunch. Pangimagas mo. Ayaw mo. Gusto ko yun. To, Oo. tinabi ko talaga to para sa'yo. Oh, tignan mo, Sarap ba ganyan to? kami kabuti. Oo. Dalang ko lang mag-regret, Tol. Oo, sarap yan.
Sarap na tol. Gusto ba? Hindi. Bagong labas number brand yan ay Ano ba to? Coco Crunch. Ano ba yan? Coco Crunch. Anong flavor? Flavor, gold food. Dok pa dyan? Masarap! Putang ina, masarap! Dali, masakit yung tiyan ko. Gusto ba? Gusto mo agad eh. Oo. Natay na ako sa ginawa mo eh. Sarap no? Sarap. Gusto pa nga eh. Kaso lang, alam, sa iba. Tawagin mo si ano, Eloy. Yung paprak natin. Ay, sakto nakita ko doon. Kanina may bili ako. Oo. Kahit yung bisa niya. Oo, di ba? Oo. Tol, ano tol? Wah, sarap. Sarap mo eh. Nagiyaya tol, no? Kaya nga namin Sabi ko sa'yo. tinawag ikaw eh. Ano yan? Coco Crunch. Makakalimutan mo yung Masarap yan, pangalan ko tol. dyan. Oo. Siyempre, timpla ko yun eh. Oo. Tsaka madalang ako maglibre. Sarap yan. Delicioso. Ayos ba? Nanay mo. Ayos. Ayos. Pangalan ko, tol. Sarap Oo. ka. Nakalimutan ko, nakalimutan ko. Wala ba akong dyan, tol? Wala ba akong Meron. ginawa? Bigyan mo yung important. Bigyan mo yung Hindi ka naman important. ipasabi yun. Coco Crunch. Yan. Galing US ata to, tol ah. Oo. New arrival ng Coco Crunch. Mukhang masarap to ah. Masarap talaga yan. Timpla ko yan eh. Tsaka madalang ako Kumakagat maglibre. yan. Sige, damihan mo. Marami yan. Sige. Bigyan mo pa nga. Bigyan mo. Gusto ba? Yan, ito yung flavor niya. Oh, parang Loy. Ito lang. Tignan mo, yan o, dami o. Flavor. Oo, flavor, di ba? Ano yan, tol? Sinakot-takot niyo ko dito para magpakainin lang ng... Bakit? Ayos naman na. Mukha ba akong aso? Wala, pero di ako aso. Ayos lang yun, tol. At least nakain ka ng important. Oo, di ba? Diba? Akala ko naman, tropa niyo ako. Baka alis na ako dito. Tol, dito. Gusto mong bumawi. Oo. Siyempre, Gusto. Babawi tayo. Bawi tayo. Tawagin mo si Boy Kanin, matakaw din yun. Hindi, wala pa si Boy Kanin, tol. Si ano? Si Giant. Giant. Oh, Giant. Giant naman. Sige. Si Giant. Tawagin niyo. Tawagin mo. Tol, Oh, tagal naman nila. pumunta na yan. Tawagin niyo. Tol, nandiyan na ba? Nandito na. Yung mga ano natin. Ano yung tinikman ko? Ang sarap. Coco Crunch. Galing US. Pasok kayo. Oh, Tito. Prank na naman yan. Hindi pa prank ka na rin Lagi namin? na lang prank. Sawa na ako. Hindi naman Wala nang prank ngayon. Kami kasi pag kumakain kami, gusto Hindi, ako ngayon, huwag mo na tikman. Hindi. Dududa ka ata sa amin eh. Ngayon ang maglibre si... Oh, ano? Tayo dito. Hindi naman prank yan. Wala na. Meron pang isa. Ito, huwag yan. Huwag mo busin yan. Ito, mas masarap to. Meeting US, Coco Crunch, new arrival. Ano, kakaiba to. Oh. Masarap yan. Sarap yan. Eh, brown na. Oo. Sarap no? Alam ba anong flavor niyan? Oh. Ano? Sige. Ano yan? Dog food, ginawa niyo ang aso. Ayos lang yan. Hoy, yan. Tara. Dito ka! Dito ka. Tara. Para makaganti ka. Oo. Paano? Total matakaw din si Boy Kanin. Anong gagawin natin? Siyempre yan. Baka kasi niya kinain yan eh. Kanin lang kasing kinakain niya eh. Tatawagin ko. Natural. Tawagin natin Mukbang yan. yan, mukbang Nandiyan yan. na pa siya. Oo. Baka ubusin niya pa yan. Sige, tawagin mo. Oo. Sige, tatago ko. Ano naman yan, tol? Tara, may food trip dito. Nagpa-libre si ano. Nakikita mo may kasama ako doon, tapos ayaw mo ako dito. Huwag ka muna Ano? mababae. babae. Ayaw mo. Pinagmimerenda ka na nga, ikaw naman pinagmimerenda namin. Ayaw mo nga. Masama tayo Ayaw dito. mo. Ayaw mo nga. Pinapakain ka namin. Meron akong kasama doon eh. Sige, maya mo yun! Kailangan na. Kailangan mo mabusog. Kailangan mong mabusog kasi nangangayayat ka na. Dito na ng tiyan ko eh. Ayaw mo ata, ayaw mo. O, patikman mo kapag. Coco Crunch. Pag natikman mo yan. Pinagmimerenda ko. O, tikman mo. Akin na to? Hindi, tingnan mo lang. muna. Tikman mo muna. Iba-iba kasi flavor ngayon yung Coco Crunch eh. Galing US yan, tol. Galing Masarap. Ano? Tama na. Yung isa yung tikman mo. Oo, Hindi iba. masarap to. Pinapatikman namin natin. Galing US yan, galing US. Coco Crunch, new arrival, galing US. Sa akin to. Kung maubos mo, sa'yo na, sige. Ba't ka mang babae? Kanin yan, naubos ko. Ito pa kayang pipirang na ko rice. Di Masarap yan, masarap yan. Masarap yan. Masarap yan. Sarap. Sarap.
Isa pa. Gusto mo ba? Tol, bigyan mo nga. Ayan, Tignan mo. Kaya pala, pinakagat ko, parang... Congrats naman yun eh. Kaya pala... Kaya pala, pinakagat ko, parang nalulusaw sa ano ko. Ano nasa? Sa prank lang naman yan. Hindi ka nag-iisa. Buti pa sanang pinsilang baboy yung pinakain niyo. Oo nga pala. Asra. Mukha pala no. Kaya na asra na eh. Susunod, bibili ka. Namatay ako dyan. Pero puso muna to. Tara, pa. Ginagawa ko lang ako dito.